Hi guys! Welcome to my YouTube channel! 1, 2, 3, let's go! Today's video, dahil napakainit sa labas, diba? Ang init, diba? Naisipan kong gumawa ng instant ice cream! So, bili tayo guys! Milk. Haluin. Paghaluin. At syempre, nilagyan ko ng Oreo para cookies and cream. Tapos syempre, takpan na and ready to go to the ref. What? To go to the ref talaga. Tapos, inilagay ko na. Tapos, nag-antay ako ng isang oras. And then, tada! Oh, diba guys, napakadali, diba? Thank you for watching. See you again on my next video. Don't forget to click right here and subscribe. Bye!